lang. Yan lang muna kayo. Good evening.
Alis! Yung! Hello! Good evening! Lamok. Thank you sa 3 thumbs up.
Saglit lang. Init, grabe. Chat, buti ka pa, mayaman na. Ano bang mayaman? Askim TV. Vince Blanco. Vince Blanco. Tsakitan kita, Vince, Vince Blanco. Baka hindi ka pa dikit kay host Vince Blanco. Blanco pa pala. Blanco. Mayaman. Sino ba nagsabing mayaman? Ito na nga, hindi nga ako makapagpagupit. 4 million in my house. 6 thumbs up. Bakit mo naman nasabing mayaman? Ang mayaman yung may mga sasakyan, yung hindi ka po sa pera. Yung kapag kailangan mo ng pera, huhugot ka lang, yun ang mayaman. Hindi ka kailangan magtrabaho ng sobra-sobra. Yaman eh. Mayaman, 4 na tao. Ay naku, ewan ko sa'yo. Askim TV, hello. Thumbs up down, host BG lang. Salamat Askim TV. Si Vince Blanco. Sino si Vince Blanco? May jacket ka na. Dapat kasi pag nag-LS ka sa gabi, dahil yung mga tao busy sa tanghali. Askim TV, taga saan ka nga ba? Nakalimutan ko na. Turkey. Nga pala. Hala. Askim TV. Nasa Turkey ka ngayon? Layo mo naman. Kumusta ang buhay sa Turkey, Askim TV? Magbaba ka ng bahay para mabisita ka. Inaayos ko pa yung buhok ko kasi para akong binagyuhan eh. PG Paras TV, hi! Good evening. Kumusta? Guwapa. Nagagitan jacket PG Paras. Kumusta na PG Paras? Tagal na natin hindi nakikita ah. May ilis ka pa ba?
Nag-ano ka pa ba? Nagwa-YT ka pa ba? PG Paras. Parang di na kita nakikita. Summer na nga. Askin TV. Mainit sobra. Di na nakakapunta kay Dasol. Kay Dasol Vlog. At saka kay si Sir. Sino pa ba yun? Si Giselle yun? Jit ko ba yun? Sino ba yun? Nagalaw na naman yung wifi ko sa labas. Teka lang. Baka mahulog yung wifi ko eh. Naka-BG lang si Askim TV. Nagalaw kasi yung may mga pusa sa labas. Nasa labas yung wifi ko. Dalawang bis na nga nilang hinulog eh. Buksan ko na yung pintuan. Chacha Kulduroy, hindi ka nangingisda sa ibang LS? Hindi pa ba na yung pin mo kung nandoon sa Cebu? Alam ko nandoon na yun. Kasi sabi sa akin ni Google AdSense, oras na ma-issuehan ng pin. At kapag natanggap mo agad, 3 weeks, in 3 weeks, darating na yung pin. Yung araw na yun na Aileen Hira World. Marhaba host, thumbs up dan. Harang. Thank you, Aileen Hira World. Sabi kasi ni Google AdSense, kung kailan yung halimbawa araw na yun na nag-send siya ng message sa'yo, yun ang araw na mag-i-issue sa'yo ng PIN. Tapos, 3 weeks yan bago dumating. Tapos, kapag na-deliver na sa'yo, sa 3 linggo na yun, kailangan, pag natanggap mo, i-ano mo agad yung PIN. I-encode mo. Para ma-receive nila na ikaw natanggap mo na yung PIN mo. Tapos kapag hindi mo pa na yun, tatanggalan ka nila ng ads sa 4 na buwan na wala kang ads. Andito nga sa ko eh. Sa email ko. Aileen Hero World, thank you sa pagpasok. Askin TV, pa-BG-BG lang. Diyan ka pa ba PG Paras TV?
Nag-LS ka pa ba? Bagay ka, hindi ka na mag-LS eh. Masahod ka na. Sino ba yung ano? Si Jayco ba yun? Jayco? Yan na naman ang mga pusa sa labas. Dapat kasi, dyan mo pina-email sa'yo. Ako nga yung akin sa Caloocan. Hindi ko alam kung ano. Tapos ngayon, BG lang. Okay lang. Pa-BG. Tapos ngayon, tiningnan ko dun sa Chrome. Mag-ano daw ako ng tax info. Nagbigay na nga ako. Nagbigay na ako ng ID. $9 million thumbs up. 9 thumbs up. 5 million enhanced. May tao sa taas. Makain. Harang, sabi ni Eileen Hira World. Harang ulit host. Thank you sa paharang-harang, Eileen Hira. Nagkati ng ulo ko. Dahil siguro sa bungang araw. Dahil sa unan, sobrang init. Pinabala ko magpakalbo. Nakahitsura ko sa kalbo. Kati oh. Dito banda sa may ano. Mahaba hostan sa. Utok na naman ako ay. Dito na yung pusa sa loob. Asking TV. Puntahan na kita, Asking TV. Baka hindi pa tayo dikit. Bata ka pa pala. Turbo to mo. Puro cartouche naman tong ano mo. Japanese mga anime. Ilang taong ka na, Asking TV? Cute.
Ah, di pala tayo dikit. Oh, 9 years old. You're so young. Kong LTV. Hi, Kong LTV. Hello. Good evening. MLSO. MLSO din. Thank you sa thumbs up and Kong LTV. Kumusta na Kong Al? Ang cute. Ang cute ng mo. Ibani TV. Hello, Ibani. Paglit lang ah. Orlan Rodahi. Shout out po ma. Hello, Orlan Rodahi. MLO to Eduwa. Yan, Asking TV. Digit na ako sa'yo. Ang cute ng mo. Talagang pambata. Yan. Hindi kita nakita. Orlan Rodahi. Orlan Rodahi. May jacket ka na Orlan Rodahi. Pa-shoutout po ma'am yung mababait na staff ng Silway. Oo. Oo nga. Shoutout nga pala kay Orlan Rodahi ng staff ng Silway sa South Mall. Hi guys. Thank you sa pag-assist nyo sa akin. Ito na yun, ito. Shoutout sa lahat ng mga staff ng Silway sa SM South Mall sa Puti. Good evening sa lahat. Mabuti na nalala mo pa. Ibani TV, hi, hello, Eileen Hira and Mom. Asking TV. Thank you, Orlan Rodahi. Nga pala, nakalimutan. Hindi ko akalain na papasok ka. Kati. Daming lamok. Thank you sa 8 million and a half at 11 thumbs up. Kumusta na ang natin dyan, Orlan? Anong bagong meron dyan?
Eileen Hiren, ma'am. Eileen Hiren word. Baka may ano ka. Bababa kang link. Kung LTV, nasaan ka ngayon o kung LTV? Nasa ano ka ba, Australia? Thank you sa ano. Project na Eileen Ho submit ito bukas. Oh, habang gumagawa naka-BG. Thank you, Eileen Hereward. Mainit ba dyan sa ano, Abu Dhabi? Abu Dhabi ka ba o Dubai? Eileen Hira. Mainit din dyan, no? Sobrang init kahit dito. Buti pa kayo dyan eh, naka-aircon. Nandyan din si January, nandyan din sa Dubai eh. Hindi ko lang alam kung saan. Basta Asia talaga mainit. 36 degree. Look. Mabuti nga, ganun lang. Pero mo sa Myanmar, 42 degrees ang init. Sobrang init na doon. May mga kaibigan kasi akong taga Myanmar. Nagpo-post sila ng ano. Ewan ko dito, 38 yata. Umpisa pa lang ito, minsan umaabot ng 50. Oh, grabe naman, 50. Sakit na sa ulo yan. Hindi ko nakakayanin yan maglabas-labas. Okay lang naka-aircon sa loob ng bahay. Nakabidi lang si Askim TV. Marunong si Askim TV magtagalog, no? Pero nakatira siya sa Turkey. Oo nga. Ba yan? Baka nahulog na yung wifi ko sa labas. Na ano, tawag nito, pag sobrang init, yung balat mo nagkakaroon ng batik-batik. Tingnan mo yung balat ko. Ang pangit tingnan. Parang balat ng ano. Yung parang may ano siya. Tawag nga melasma ba yun? Wala, ubos sipon. Oo. Hindi, pag ganyan mainit, huwag uminom ng sobrang lamig na tubig kasi para maiwasan ang tonsil. Ako, hindi kasi ako, pinagbawalan ako uminom ng tubig na malamig ng doktor. Dahil madali ako magka-tonsil. Talaga, iba ni. Dito sa Manila, 40 degrees.
Sa sobrang init, nasa loob lang laging aircon, dry ang hangin. Oh, 'di ba kahit papaano magpahangin. Sa umaga, sa umaga magpahangin, lumanghap ng hangin na ano. Tapos mabuti ang aircon diyan ay anong kuryente mura lang 'no. Dito sa maghapon na aircon. Iba ang init diyan sa Pinas dito. Yung tao sa taas oh. Pinas dito sa'min puwede na magluto ng itlog sa labas. Oo, kasi diyan walang masyadong puno ng kahoy. At saka yung ano diyan sa Middle East ba, yung pantay lang ba? Walang mga parang bundok. Parang nakakatakot yung pagtingin mo sa malayo, pantay pa rin. Disyerto talaga. Saan ba yun yung umuulan? Puro bato siya, tapos puro buhangin. Na kapag humangin, umuulan ng buhangin. Delikado yun. Dito naman, kahit mainit, may hangin. Sarap, maganda yung ano ng hangin. Nakabiti lang si Askim TV. Eleven na sakat, 5 million in my house. Sana matapos na yung ano ngayon, problema ng buong mundo, no? Dahil sa ano na to. Gusto ko nang magbakasyon. Tagal-tagal nang di nakaka-uwi. Yeah. Chacha Coldore, nandiyan ka pa ba? Anong ulam mo? Oh, bawal. Bawal. Ang ewan ko sa ano yung pwedeng pumasok dito, Hong Kong lang yata, Hong Kong. Basta galing Saudi o ano, Middle East, bawal pa. London, bawal. Sa ano naman, sa London ngayon, naantok na ako. Summer na din yata. Pero hindi naman mainit masyado yung araw doon. Askim TV, nakakaintindi ka ba ng Tagalog? Marunong siya mag-Tagalog. Oo,
Oo. Kahit si Dwayne Wole yata yun, di rin sila makauwi. Kasi dapat April, uwi na sila dito eh. Nasa Australia sila. Little bit, but I can speak. Sino ba? Sino ba si Asking TV? Sa'yo ba yan, Aileen Hira? Little bit, but I can speak. Mm. Ah, nanay mo. Ay, nanay niya, friend mo. Mm. Kaya pala kasi pagpasok niya kanina, sabi niya thumbs up daw. Dito ako sa baba nag-i-LS kasi sa taas eh. Mm. Nasa Turkey sila, no. Sa Turkey ba, mainit din? Nag-pour good na sila. Talaga. Dati, dito sila sa UAE. Diba? Ang gaganda na ano niya, pambata talaga. Puro cartoon. Cartoon sa anime. Mainit din ang hangin. May tao sa taas eh. Nangangati ulo ko, may mga puting buhok yata to, Makati. Tapos yung, ano ba, bungag singot. Bungang araw, bungag singot. Nagtitiktok ka pa, Elinira. Kagabi nag-tiktok ako, isa lang yata yun. Dalawa. Meron kasi kaming grupo. Meron, di ba, yung kay Hain Minto. Ano na kami, ang dami naming grupo, 4,000 na ba yun? 3,700 member. Ibani TV, naka-video lang. Wala kang pasok, Ibani. Anong online selling mo? Aileen Hira. Asking TV, BG. Si Aba Vergara din eh. Online selling siya. Ang gaganda kaya ng mga damit niya. Ukay-ukay host. Diyan sa Middle East, nag-uukay-ukay ka.
mabenta dito ang mga ukay. Talaga. Mura ba? Mura. Kasi, mura kung kapareho ang pera mo. Eh kung, halimbawa, piso. Real ba ang pera ng UAE? 5K sa 5K sa piso ang 45 kilos. 5K lang ang isang bundle na yun. Mura nga yun. Anong laman nun? Halo-halo. Buti ka nga, iba ni TV may trabaho. May iba wala. Kawawa mga tao walang trabaho. Nandyan, sila Rico nandyan sa Naik Cavite. 10K sa 5K, mabibinta ko siya ng 10K to 11. Oh, medyo okay na yan, ah. Anong laman nun? Mga bag, sapatos, halo-halo. Galing saan yung mga item? Mga dresses. Maganda okay dito, boss. Galing Australia. Uy, maganda yan. Ang problema lang kasi kapag in-order mo galing dito, mga signature na damit. Pag in-order mo dito, ang mahal ng sa custom bayad. Meron din naman dito, mga isang bundle, maabot din nun, depende sa laman, maabot ng 8K. Meron din 3,000, depende sa laman niya. Pag mga t-shirt lang, siguro mas mura. Mahal dito. Minsan may inalok ako, 5,000 yata yun, o 4,500 isang bundle. Pre-delivery. Ganda naman. Dito, sobrang mag-tax ang Pinas, kaya hindi umaasinso dahil binubulsa. Mayaman. Mas lalong yung mayaman, ang mga mayayaman. Sa 45 kilos, na 700 na ang laman, or more than. DNC official. Hello, DNC official. Good evening. Kumusta na DNC? Saan ba tayo nagkita? DNC official. Saan ba tayo nagkita? Kay Arlene Indailin. Boy, baka may ibababa kayong bahay nyo. Ate Dudes. Dati kung
Pwede na si Darren Inik. Pinalitan mo. Bakit mo pinalitan? Kaya pala, hindi pala ano. Kasi yun di Darren, yung Iniki channel. Oo nga, kay Arlene Indahilins. Ano na, kumusta na monetize ka na, di ba? DNC. Baka may premier kayo, babaan nyo na para mawabisita natin. Mahaba kasi DNC na lang. Thank you sa 7 million na ha, sa 12 thumbs up. Sa atin, monetize na din. Wow, congrats. Matagal na. Asking TV, naka-BG lang. Nakuha mo na yung pin mo, DNC. Ako nung ano lang nung 16, nag-email sa akin si Google AdSense na pina-verify sa akin yung ano. Ang bilis naman, kailan ka na muna eh? Nasaan ka ba, DNC? Nasa Pinas ka ba? Ako ano pa rin. Sasahod ka na yan. Congrats. Sasahod ka na. Wala pa akong pin. Nag-ano lang, pina-verify lang sa akin kung saan ipapadala yung ano. Nasa Pinas ka. 2 months din yung bago diba? Mabuti nga sa'yo, 2 months lang. Kaya ako monetize ako February yata yun. O ilang months na. February 15 ay 14. 14 ba? 13. Queen Mama 7, hi host. Hello, Queen Mama 7. Good evening. Thumbs up. Thank you sa thumbs up. Pag wala pa din, re-apply ka ng pen. Hindi ko nga alam paano mag-re-apply. Ano bang pipindutin? Pwede ka naman mag-apply up to 3 times. Punta ka lang dun sa AdSense. Oo. Hindi kasi sabi naman sa akin, nung nag-verify ako kung saan ipapadala yung PIN, in 3 weeks daw, madarating na. Kaso nandito ako sa Alabang. Tapos, yung pinadalhan ko dun sa Caloocan. Nandun naman yung pamangkin ko. Queen Mama nagbaba ng bahay. Puntahan natin guys. Pasyalan natin ang kay Queen Mama 7 bahay. Bisigayin natin ng bongga-bongga. Hindi pala marunong ito mag-Tagalog. Friend and listening to you. God bless you watching. Ito pala yung taga
Saan ko ba ito na ano? Pending love. Keep it. Yan na. Very interesting company. Chacha Kuldroy, nandyan pa rin. Harang. I'm done. Queen Mama, 7. Asking TV. Maka isang oras na pala ako. Asking TV. Hello. Sabi ko nga, yayaman na ka na kasi may pin ka na after 2 months. Wala pa nga ang pin. Diyos ko dahil hindi pa nga natin alam kung darating yun. Kaya yaman ba yung pin? Ang laman ng AdSense ko ay 14% pa lang. Tagal pa yan, baka abutin pa ng December. 3 weeks nga ang sabi sa akin ni Google AdSense. 3 weeks. Naka-isang oras na ako for developing, ano? For develop. Hindi hindi sign pen. O alpeler. Doble pen pa. Maunahan mo pa ako, Queen Mama. Eileen Hiraward, Queen Mama Dan, Harang host.
Thank you sa paharang-harang, Eileen Hira World. Dapat kasi, Delphin, yung ano mo, address mo, hindi sa inyo. Kasi nandito ka, nandyan ka sa ano eh. Sana kung saan ka nagtatabang buti kung pauwi ka na. Kasi yung Google AdSense na yun, di basta-basta binibigay. Lalo na pag pipick upin mo. Yayaman. Hindi kaya yaman yung pin. Akin nasa Bisaya na. Ka-address sa kapatid ko. Oh, okay naman yun. Basta ihahatid. Tapos titext na lang sa'yo yung number. Kasi sabi sa akin, doon sa sulat sa akin ni Google AdSense, oras na ma-issuehan ka ng PIN, 3 linggo lang, matatanggap mo na. Tapos, kapag natanggap mo na yun, kailangan mo i-encode na yung PIN sa Google AdSense mo sa account. Ay, kapag hindi mo pa natanggap ng ilang mawawala yung ads mo ng 4 na buwan. Pero natanggap mo yung Eileen Hira World, yung PIN, yung number. Yung kay Dilpin, ayaw, hindi daw ibinibigay, wala daw doon. Ang init, sarap maliligo ako pagkatapos. Kulang pa, revenue ko ay hahaha. Ako nga, yung revenue ko, alam mo magkano? 1.16. $1.16. Tapos sa Google AdSense ko, meron akong 14.89. Oo nga, baka naman mali yung kasi pag ganyan, pag pick up, mahirap talaga ibigay yun. Kailangan mo talaga ng authorized letter doon sa kukuha, tsaka ID mo. Lalo na PIN yan PIN number yan, hindi yan basta-basta binibigay sa post office dito sa Manila, sa Pinas. Pero kung i-deliver sa'yo, okay lang yun. Diba ni Yoyo? Higit sa oras na ako. Pwede na siguro magpaalam sa inyo. Mapalis ko sa labas. Ako, hindi ko alam kung matanggap ko. Kasi, gagawin ko ano ko sa pamangkin ko na lang. Ewan ko. Tapos
I-email na lang sa kanila ng sulat ko at saka ID. Papaalam na ako sa inyo guys. Salamat sa mga supportan nyo. At sa Kalduroy, Alin Hirago, Libani TV. Thank you. Ano pa ba? Dito ako titingin. Si Asking TV, thank you Queen Mama ha. Thank you. DNC Official. PG Paras. Kung Al TV. Thank you sa bisita sa aking LS. Yan, nandito. Thank you guys. Si Orlan Rodiha, Rodahe. Thank you sa lahat ng staff ng Silway sa South Mall. Bye. Good night. Thank you very much guys. Thank you sa support. Ingat kayong lahat. Ingat tayong lahat. Good night. Bye-bye. Loves. Thank you. God bless.